Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. Panibagong araw na naman mga tol, at panibagong vlog na naman ang gagawin natin ngayong araw na to. So kung mapapansin nyo, medyo puro buhangin dito ngayon mga tol. Puta edi wow! Tol ha, dahil ang pupuntahan natin ngayon ay sa Porac, Pampanga. Yung nag-request sa akin na iba-vlog ko daw yung Porac, yung palengke tsaka simbahan. Ito na po yun. Salamat po sa pagbibigay ng info na para i-vlog ko po yung Porac. Ito po. Tutuparin po natin ang pangako natin yan. So dati, nung nakatira pa ako dito sa may Manibaog, hindi pa gawa itong tulay na to mga tol. Dumadaan pa yung mga sasakyan doon sa baba, sa ilog. Ayan, kapag malakas yung ulan, maraming mga sasakyan na hindi makadaan dito. Ginagamit nila yung mga malalaking sasakyan tulad ng mga dump truck, mga loader. Ayan. Ito po, dati wala pang mga building dito, puro mga buhangin yung nakikita natin dito dahil lumubog po ito nung 1999 nung pumutok po yung pinatubo. Ngayon po marami ng mga pabrikang nakatayo rito. Ayan po, kung mapapansin nyo po. Magpapasalamat na naman po ako ulit sa mga nag-subscribe sa akin channel. At yung mga nanonood po ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag nyo pong kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga videos na i-upload ko, tulad po nitong gagawin po nating araw na to. Ayan po, marami pong naggagawa ng mga hollow blocks dito. Meron din pong mga gasoline station. Ayan po, may mga pabrika rin po rito. Ayan, umuulad na po yung Porac. Ayan po, abangan nyo po pag nandun na po ako mismo sa may Porac. Ayan po mga tol, kung mapapansin nyo po, yun po yung po yung alos kalahati niya. Dito po tayo sa may Mangkatyan, dito sa may Porac, Pampanga. So welcome back ulit sa aking channel mga tol. Dito na po tayo sa may Porac, Pampanga. Ito po yung baluarte ni Senator Lito Lapid. Hindi po natin siya mapupuntahan ngayon dahil bawal po. Baka hindi po tayo papasukin sa bahay niya. Kaya iikot ko na lang po kayo dito sa may Porac ha. May kalaitan lang po yung Porac. Pero papakita ko po sa inyo kung anong meron dito sa Porac, Pampanga. Yan po, I love Porac. Yan po yung park nga. Pero mag-uumpisa po tayo rito. Ito, sa diretsong po ito ay papunta kila Lito Lapid. Sana makita natin yung simbahan na gustong ipakita nung subscribers po natin. Ito po ay isang municipal ng Porac. Yan po yung munisipyo niya. May ginagawa po sa harapan.
try nating dumiretso rito. Hindi pa ako dumiretso rito mga tol ha. First time ko rin pumunta rito. Kung anong papakita ko sa inyo. Magtatanong tayo kung saan yung simbahan. No kanya po yung simbahan ni Porac. Simbahan na po yung Porac no kanya. Opo. Ay kanya po. Salamat po. Ayan. Ligo tayo doon mga tol. Tinanong ko kung saan yung simbahan. Ito na po yung simbahan dito sa may Porac, Pampanga. Ito po yung simbahan dito sa may Porac. Ayan po. May ginagawa po sila rito. Yan mga tol, dahil maliit lang po yung Porac kaya medyo umiikot pa tayo kasi one way lang yung papunta ng palengke. Ayan. Tapos kakaliwa tayo papunta ng palengke mga tol Ito na yung palengke ng Porac mga tol. Paano ba yung pagpa-park nila rito? Ayan, may cultural sports and civic center. Pa-park tayo banda rito. Ayan po, ito po yung Porac Public Market. Ayan. Ayan. Lapit tayo mga tol kung anong meron dito sa palengke.
Ito yung wet market nila mga tol. Pag ganitong oras na pala mga tol, halos wala nang nagtitinda ng mga karne. Wala na pong nagtitindang mga isda tsaka karne. Dito tayo sa kabila mga tol. Yun mga tol, pag nasa Porac Market ka, ito yung sakayan papunta ng Angeles City. Ayan po. Sa kabilang kalsada naman mga tol, meron din mga nagtitinda ng ano, iba-ibang paninda, yung mga groceries. Ayan, yung mga nagtitinda ng mga buko. Ito po yung palengke ng Porac mga tol ha. Ayan, sa nag-request pala, ito po pala yung gusto nyong ipakita ko. Ano yan? Vlog po Marang? sa YouTube. Ah. Ayan yung sariwang isda. Ilan? Ayan, live tilapia po mga yan. Tsaka bangus. Magkano bang kilo te? At doon piraso. 120 po yung kilo. Ah, 120 daw yung kilo. Ayan oh, lalaki oh, fresh na fresh yan mga tol. Maragol na ba? At yan, dito na nagtatapos ang pagbibigay ko po ng update dito sa inyo sa may Porac, Pampanga. At yung gustong magpa-update sa kanilang mga lugar, i-comment nyo lang po sa baba at bibigyan ko po yan ng schedule. Maraming salamat po sa inyo mga tol ha. Ayan po, sana nag-enjoy po kayo sa panunood dito sa may Porac, Pampanga. Salamat sir, at binigyan mo ko ng info para i-update ko yung lugar ninyo. Ayan po, maraming salamat po. At hanggang dito na lang po. See you next vlog po ulit. Salamat po.